Hi mga kasilip! Driving na lang ako total. Bata na naririnig importante yun. Tayo pag Gilubing corner na. Pasat ka pa yun. Mag-alignment ka to dyan yun, yung alignment. Kunwari ka pa siya, ka rin kung ka. Good, good. Sarado yata ako. Sige na kalis na alam. Ali, okay yan. Okay yan. Iisabal ko niya ka rin. Oh, ali, kitang kilwal. O ka rin ni kambing. Mag-alignment ka pa yan. Good, good. Kaya hindi kita kanyang kabila. Good. Good. Ito, yung diretso na yan. Kaya tayo nakabando.
kabila. Tapos ang dulo na yun ng park. So, alengan mga bata. Galing yan. Good. Parang ka na. Good. Bahay-bahay na isa ano na sir no? Ito na yan? Tara. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?